second fall. Let's go guys to Bulinaw. At may kasama kaming naghahanap ng mang-inasal. Uuwi na ng Saudi pero hindi pa nakapag-mang-inasal. On the way to 100 Island. Pero pabulinaw ho tayo. Rachel tayo noong. Parang kami ng mang-inasal. Welcome to Bani! Yan, dito na po kami sa Bani. Guys, Bani pa rin pala to. Bakit Bani nakalagay? Yan, Bani. Bayan ng Bani. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tusan, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta, to the moon. Guys, may nagutom na, di man lang namimigay dyan. Anong pagkain natin dyan? Ayan natin mga. Ayoko, walang dalang mo din. Welcome to Bulinaw. Ayan na, oras na. Sakto yung moto kong pula. Pero kahit makubusin, saan na tayo tutula? Bawal na muna. Yan, welcome to Poblacion, Bulinaw. Giant clock. Alam ko marami yan nakamasoy. So guys, Alam ko marami yan nakaabang. Kung ano yung mga kaya darating ko na namin gawin, ng dulo ng malamang ay di nila Bulinaw, nagagawa. Kaya siguro lagi wala pa rin po nakatingin. kami nakikita Kasi yun na ng lang ang channel. magagawa. Pinaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala. So guys, we're here to Bulinaw Market and sa kanilang napakagandang church. Let's visit the church. Mga mata, namumula, Welcome to Senior Santiago Church of Bulinaw. Wow! Yan. Pag first time mo daw pumasok sa church, mag-wish ka. Mga mata, namumula, Ay, ang ganda. asa ng trees, Parang nadala old, mo ba? ano, ng Bawalan church. tusan, peke sa biyahe, Hindi ko kung alam isa kung ka ito dyan, yung ikay dating bumaba. formation of Jesus Christ dati. Dito. Formation ng lumot daw, Jesus Christ. Ang dami nilang halaman dito. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, For sale. sa fake, Ayan, pwedeng mga mata, namumula, mamili mga plantitas. bawalan tusan, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako mag-gets, pangarap ay high. Sintaas ng jets, di ka nasa sa fake, ka makasakay. Iwan yung dating mga kasama. Tumating na ka? Kami, si pagka, tignan mo sa net, kilala. Malupet na nilala. Ano kasi nung nakunta pa? Check, it's already 1 o'clock. Ano po na ba? Quarter to 1. Papunta na kami ng Camp Suur. Grabe, ang hirap ng signal dito sa Bulinaw. Province talaga. Dulo kasi. This is the beginning of going to Camp Suur. I think it's Malayo. Pero yan nga po yung palatandaan. And welcome aboard Barangay Arnedo. Sa fake, no room, mga mata. Sa? O ano na? Pathway. Ah, ayun. Oh, Camp Suur. Oh my gosh. Here we come. Yan po. Pumunta na tayo. Pero kahit paubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko tagirap. Ayan guys, so sa sobrang layo, may guide kami. And papuntang Camp Suur daw is mahihirapan ng sasakyan. So, ang way natin ngayon is papunta sa falls. Yan si Kuya. You can hire someone to guide you. Kahit magkano pwede mo ibigay, di daw sila mag-complain. On.
Bulinaw Falls. Oh my God. Ano nga itong napuntahan natin? Oh Lord. Parang ganito yung kasama sa Miray. Wala, may putik-putik. Oh no. I'm so excited na. So guys, medyo kawawa lang yung sasakyan nyo pag umulan dito kasi ayan nga, putik nga siya. But worth it naman siya dahil sa Bulinaw Falls. Per falls, may entrance fee po tayo. So 30 pesos entrance fee. Ano ba siya dito? Ang napaka-pogi naman nating lifeguard dito sa Bulinaw Falls number 1. Anong makikita natin dito, sir? Mga balsa, ganyan, kaya. Tubig, siyempre. Alright. Sa mataas na talunan, ma'am. Oh, okay. Bari, bambano laki bai. Bari, bambano laki bai. Bababa na tayo. Uy, guys, ang ganda. Malayo pa lang ako. So, guys, ayan po. Ayan sila, mga kasama namin. Ang tour guide namin. Hello po. Pangalan, kuya? Diyon po, ma'am. Dion, dito po sa Bulinaw Falls. May tour guide po tayo. Yan. At ang ating lifeguard na napaka-pogi naman. Oh. Opa. So guys, ito ang number 1 na falls dito sa Bulinaw. Naaalala ko yung sa Cebu. Yung ganyan, no? Ito, to. Ang ganda. May mga life vest din dyan for rent. And, ayan yung lovers na kasama ko. Yan. Say hi! Guys, ang life vest daw nila dito, sabi ni Poging Opa, 50. Patakaran po nila dito, bawal lumusong ng walang life vest. Ayan. So, sabi, ito na daw yung pinakamataas na falls dito sa Bulinaw. So, going to other falls, medyo mababa daw yung falls. Kaya guys, 150 pesos only around this place. Oh, sulit na. Ayan yung CR nila dito sa may falls. Guys, may pa-spring ang Bulinaw. Oh. Kaso, we're going to Bulinaw Falls 2. Ayan. Sinusundan namin si Kuya. Ayan. Oh Lord. So, parang ito nga yung sa ano. Bye-bye Norte nung hindi pa na simento. Lord, wag sana umulan, please. Ang ganda naman ng araw. Ay, punta tayong kabundugan para mag-unwind, guys. Welcome to Bulinaw Falls 2. Mas masikip na yung sa Padre. Oh, Falls 3 doon sa kabila. Guys, oh, lemon nila, oh. Green na green. Makatas. Ganda, oh. Ay, ba't parang ano, ang laki naman. Ang laki, oh. Lemon ba to talaga? Lemon nata, ma? Lemon po. Ang laki. Falls 2. Yan. Sa Bulinaw Falls 2, another entrance, 30 pesos. Welcome. Ayan, daming pumupunta. Nagkampanya ka sa Pumpay? Dito. Ha? Oo, sige, magbayad ka na dyan. Yan, pababa naman dito sa Falls 2. Yan, Bulinaw Serie. Ang bucket list. Checking my bucket list for the Bulinaw Falls. Aba. Ang dami atang naglalaba. Joke. Ayan, no? Ang dami naman nag-i-enjoy doon, no?
Tatampisaw na, oh. Yan, ganyan ang itsura sa taas. Oh. Hi! Hi, guys! Yan, so, dito tayo. Para makita natin yung magandang view ng falls. Kasi akala ko kulos lang siya. Yeah, you're required to wear life vest if you wanna swim. Okay? 50 pesos only. So, may mga cottage din dito, guys. If you want, 500 pesos lang din. Gusto nyo magtambay forever. Ayan. Uy! So, guys, see the second falls. Ang ganda, oh. Pwede rin namang magbalsa. Kung gusto mo i-try. May mga cottage doon sa taas. Yan, 500 pesos ang cottage sa taas. Yan. Ganda, oh. Second falls. Ito ang tinatawag na unwind. Hingal serye paakyat. Ayan, guys. Ayun na yung dalawang kasama. Hingal serye. Dito na ako mag-e-exercise ever. Hingal na ako paakyat, guys. Oh, hi, doggy doggy. Hi. Oh my God. Welcome to Bulinaw Falls 3. So, ito na po tayo. Bababa ulit. Lahat dito is pababa. Okay? Ayan. Nandun na yung mga kasama ko. Dahil hiningal ako kanina, nagpahuli muna ako. Yan, another Colos cottage. Mas mura dito for rent. 300 pesos. Mumura din ba yung ano? Rental ng ano? Mumura din ba yung rental dito ng ganon? Life vest. Aba, ang ganda. Ayun na, oh. Ayan, ayan, ayan. Wow. Okay. Pwede palang tumambay dito. Oh, dito ang mga bata. Ayan, oh. Dito sila magtambay ang mga bata. That's so maganda. Wow. There you go. Pwede ang kids. Next time we go here, we can bring kids here. Ay, ganda naman. Oh. Getting ready na yung dalawa. Magsuswimming na sila. Kayak. Gusto niya magkayak? Hi guys! So, welcome to the third falls. Bulinaw Falls 3. Ganda. So, dito na po tayo magsuswimming. At maganda na yung hindi na siya nakakaitin. Bakit Liz? Check! Waterfalls. Yan, yung lovers magsuswimming na. Sige! Yan, na-miss ko yung ginawa namin sa Nueva Ecija, oh. Circle, circle. Malalim?
serie. Ayan. Nakita naman tayo. Ito longest to. Longest hingal. Buko serie. Ito ang maganda sa mga falls. Buko serie. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. I got a mission, pumunta sa top, buhay mahirap, gawing masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako mag-gets, pangarap ay high, sintaas ng jets, tingala sa sky, sakin sa bek ka makasakay, iwan yung dating mga kasabay, hindi na ka-meth, sipag lang, tignan mo sa net, kilalang na malupet na nilalang, may ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that ass, too thick. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.